Miabot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa probinsya sa Abra karong adlaw aron sutaon ang kahimtang sa lugar human sa magnitude 7 nga linog kagahapon. Ang detalye sa report ni Ivy Hernando sa GMA Regional TV Balitang Amianan. Matapos magtungo sa Abra kahapon si DSWD Secretary Erwin Tulfo, ngayong araw ay personal na rin binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang probinsya. Nagtungo ang Pangulo sa Abra Provincial Hospital at binisita ang mga pasyente. Sa naganap na situation briefing, humingi ng report ang Pangulo kaugnay sa mga pinsalang idinulot ng lindol. Inalam din ng Pangulo ang sitwasyon ng mga kalsada, tulay at irigasyon. Pinag-aaralan din ang pagbibigay ng water purifiers dahil sa kakulangan ng supply ng tubig. Ayon sa Pangulo, maaari mag-procure ng water purifying system para ligtas ang inuming tubig. We should procure more of those because immediately water is always going to be a problem para hindi, things like cholera, diphtheria will come into play. So, tignan natin ng mabuti yan. Nangako naman si Senator Amy Marcos na magpapadala ng solar purifier sa Abra. Tiniyak din ng Pangulo na maibigay ang mga pagkain at ibang pangangailangan ng mga evacuee. Pagkatapos ng briefing, nagtungo ang Pangulo sa Bangged Plaza kung nasaan ang mga evacuee. Dito nagbigay siya ng maiksing mensahe. Tinitiyak natin ni Secretary Tulfo na lahat ng pangangailangan ninyo habang kayo ay nandito pa sa evacuation center ay meron kayong maibigay ang mga pagkain. Pagkatapos nito ay ipinamahagi na ang mga food boxes sa mga evacuee. Samantala, tinatayang higit 197 million pesos na ang halaga ng pinsala ng lindol sa Abra. Problema rin ng mga residente ang inuming tubig. Sa water refilling station na ito, pila-pila ang mga kukuha ng tubig. Narigatan kami nga nag-refill kasi nakarigap kami nga establishment. Si Mang Juni, kahapon pa raw nakapila ang galon. Inabot na ng isang araw, hindi pa nakargahan ang galon. Kasi nawala ng kuryente kahapon ma'am, di kami nakapag-igib kasi. Baka mag-extend po ma'am kasi marami pa po kaming kakargahan. Ang Bangged Water District nagbibigay na rin ng libreng tubig sa mga lugar na wala pa ring supply ng tubig hanggang ngayon.